Naghahanap ka ba ng murang condenser mic at sound card pero yung maganda ang quality? Well, sana makatulong sa itong review na gagawin ko. Ito ang Muslady Condenser mic at sound card. Okay, so simulan natin sa condenser mic. Unbox natin. May user manual pero Chinese, hindi ko maintindihan. Okay, so ito naman yung microphone mismo. Ayan. Maganda kaso bakit yun? Walang tatak ng Muslady. So, may kasama na siyang mount, tapos may lock, at syempre pati yung cable niya o yung jack. Then, nagsiman natin yung sound card. Ito siya, user manual. Yan, it's in Chinese. Tapos may USB Type-C cable. Ayun, may kasama na rin dalawang jack. At syempre, yung mismong sound card. Oh, ganda. Okay. Sa likod, yung ports niya. Diyan kakabit yung mga jack na kasama doon kanina. So very straightforward naman siya. Siyempre, mas maganda kung may suspension arm na rin, di ba? So, bumili na rin ako nun. So, ganito lang siya kakabit. Ayan, sobrang dali. Napaka-straightforward lang naman. So, parang yung sa mga ordinary microphone before. Okay. So, the usual na setup lang. Lalagay ko nga pala yung link para alam nyo kung saan ko siya nabili. Okay, ito nga pala guys ay may built-in battery at andar siya kahit di mo isaksak. Switch on. Okay, testing na natin. Oh, sound mic check. So yun, maiksi lang. Baka maka-copyright eh. Okay, testing naman natin yung mga effects niya. Yun. So napansin ko, no, medyo old school na yung mga preset nito. And wala siyang option para palitan or gumawa ng sariling presets mo. Pero okay na rin. Okay, testing naman natin to. Usually itong option na to gagana siya kapag may piniplay ka tas nagsalita ka. Load. So play natin. Load, test, mic. So yun. Load. Load, test. So almost the same lang. Hello. Male voice. Sobrang lalim. Next
Next naman female. Hello, test mic 1, 2. Hello, Okay. test mic 1, 2. Tapos baby voice. Hello, test mic 1, 2. Test mic 1, 2. Overall, masasabi ko na okay itong soundcard yung mic na ito and marerecommend ko siya para sa mga nagtitipid na gaya ko. And sana nakatulong ang video nito sa paghahanap ko ng condenser mic at soundcard.